Nandito tayo ngayon sa Sky 100 o baga tallest building sa Hong Kong. So ayan. So makikita natin yung Hong Kong. There. How are you, boy? So ayan. Parang sabihin na nating kabuuhan ng Hong Kong ay makikita natin. Ayan. So yeah, it's a nice experience. May taas din na building sa kabila. Sige. Hindi ko alam kung anong site to, pero sige, ikutin natin mga sano. Come on. Ayan, ikutin natin. Para dito bandang bundok eh. Grabe yung building dito, para lang nagano. Wow, look at that. Look at that. Para na lang hindi ko na maano yung building, oh. Napakatayog ng building na to. Oh my God, mga sano. Nakakalula. Babe, stand up here, babe. Remove take off your... Ayan, mayroon ding isang mataas oh. Do not sit and stand. So ayan, mga sano. Nakakalula. Yung sa baba, pag nasa baba tayo na mataas na building, mas mataas pala tong pinupuntahan namin. Ayan. Oh, super. Kaya pala hindi basta-basta maikot yung Hong Kong, mga sano, kasi magkabilaan. Tsaka walang tulay, kailangan mong umikot somewhere dito. Kaya ikotin natin, mga sano. Ito parang ano to, mountain side yan. Oh, grabe. Kakalula talaga. Dito tayo kasi may straight. Look at that. Hong Kong. So ang ginawa namin dito, mga sano, para makapunta dito ay nag-book kami. Binubook namin. Ayan, kita ang taas niya, no? Taas niya kung tutuusin, no? Kabila tayo, mga sano. Ayun, container yard yung banda dun. So, para maikot, kailangan pang tumawid yan. Kasi doon banda yung airport. Doon galing yung airport. So, pupunta dito. Here. Punta dito. Dito na yung kumbaga city. Ayan. Daming mga ano. Ano daw yung what is that? Okay. So yun, galing doon yung airport. Daming cranes. Parang may gagawin pang mga project dito, mga sano. Mainit. Doon yung galing yung airport. Doon banda yung airport, mga sano.
Kasi from airport tapos dito sa downtown, kumbaga sa proper is 1 hour. Wala pang traffic yun. May music pero wala namang kanta. So baka pwede na nating takpan yung mamay pag-upload. So pinaikutan ng Hong Kong itong strait. Ano ba tawag dito? Ayan. Nandun pa yung container yard, oh. Kumbaga port nila. Tapos dito, pag inikot natin, dito yung grabe, nakakalola. Tingnan niyo yung sasakyan sa baba. Ayun. Hindi ko lang, basta nasa 100th floor kami. Hindi ko alam kung mayroon pa palang hanggang taas muna sa mataas pa pala to. Siguro 100 plus nga. Hindi ko lang sure kung gaano ka tayog yung sukat nito. Here, the other side. Meron ding cafe dito mga sano kung halimbawa gusto mo mag-relax, magkape. Meron din. Kaso ngayon, na-chimpo kami na maulan dito sa Hong Kong. Kataon na maulan. Yan yung nakita natin from the other side. Na mataas din. Pero for sure, mas mataas tong pinatatayuan natin mga sano. So ayan, maraming salamat mga sano. Ulitin ko, this is the Sky 100 dito sa Hong Kong. Maraming salamat at don't forget to subscribe.